Aduh, man 3D-spilläisen tikilluatsi. Alex Kidd in Miracle World. Spillini adian annerpa saaversinnangitto. Anomma tillussisarpa. Taa spillingerlarsortinnerani makkuatingawangassakuyuannertooriuit. Kuoriunga. Taavaoriunerani. Toqusarneqannertunerpaasaami. Anomma spillingassa qangaruissuartis pillernikoriarat kunalunartoriul. Anomma tilluttarpaat. Ingesek minutteqangalang tiullarmutas pillingassaan natiguniaakku ajortoqasso appappappapparata assaani pilersuutaalianaalu atiguallauk arreluumistimusaasiaa illuunu pisimappissaraa maqluttiaqsui appappap yasak atiguallauk Saaqangaruissuartis pillernikoriaktaa nalunarsis kooritarsuuqinngernartoriuusaa taava sikaariornitsinnialiannaalaraalla ittangasuungami unnaspilli passarnisaanani ittangasuullu Toqlupingatingun issaanu qaatillukkallau siiqarlunillalunarnerpa ornutullusinnaanitto ajungalam Ngesak kooritingoarniartussaan taava immamiisilluneqingaarnernerpaayu kooritingoar tamakkarlamatiнгусссариаангилlaan Amma toquma silluannarlugu toqussinnaalo aquttaasianalunartoriuugu kokkujallanniaarniingerlaannaa toqussussaa Torluun massakku kaluiyo taanatsingunikuuara taava unnassuusi anguniangassaannertulerpa taamaniku portionermunikungala taava pisiniarpiaayana Welcome, please buy the things that you like. massakkut pamminnaatiqsqoniuteqarpum Thank you. Taanna pisiaavara unaqarsisunaalersunaluua pisiniarpiatorfissaleriuungum
pong nawagsak siya nga parito kasi. Dagka po ma! Tama piso cactus na kami! Naraktak sa atin. I'm Stonehead, the Oh, third Mariana. henchman of the king. I'll let you pass by here if you win 3 Jankin matches. You must choose either the paper, scissors, or Naraktak sa stone akin before the ng music tayo. stops. Saksakan ng bawa nga. Matanda naman. Naraktak sa cute. Cute yung ng reaction. Cute yung naksimaran. Uyak! Nakayupo nga! What's that? Click. Ingazak! Mặc sao ai không? Chú năm sĩ bộ. Ta bước bộ. Karoy sapat wana takos. Inoktura nga. Narawa sunanoks. Umuna riyan at sudah tim Tokusak putekuk. Fia na doktor siya si Maroing. Spilli itanga otongman. Tokwa na asakatan no tayo. Ikaw na naksuti takbo nga. Ano mo, pura pisa ka. Ba? Tokatsak po nga tama to kasi taksakat ako. O naspili na rin nasa may yaksak ka raw ako. Sunod tama, mas pili tama sakada ni siya nga raw ako. Tawa? Masak ko siya ni siya may larang ni ko kami. Sarap tarang ni ko ka, sarap. Sarap, ito ako tawa! Ingat sa nango. Naunakan tayo ng rock na rin nga sa kutawa sang nga itisyo ka rin isaksit ang doktor pami. Agus, kangin naksin na siya nga na sa putsingin ka! Akusunaw, kitna. Asur, siyang nga siya nga tutamatang liyak sa saksi mo sa kutapiyan. Moko riyan at ako ita siya nga wakarakayak suwi anak tunak para na uso para pa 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 para Kawajing ako sa nawa mana tachingon super makayong rock!
spilliaria natin. Pasang niya sa soklo. Wala siyang pisakayak eh. Ako tata, taksa ko na rin. Toyo nga me! Mga kisip po nga sabi so. Papa! Kami dito mga kisip kam. Kamang iraw ko ako nung sa tanglo. Ako nga siya eh. Isiya tisoka. Wala na. Ako akama na rin sa oksin na. Ako na dyan sumitok. Yay! Ba-da-bam, kadisok ka sao. Kaya kang mirir eh. Mga gisip mo sabi. Speed run! Chisutada kisang mo marang. Dawa. Oniok tang dengan nekturak. Isitata ilang song narami. Aman, kapisan. Thank you. Chispa. Oh, enak to kayo, chingwag ka, sabi. Amanda soon. Sa kang awaswak, bilang ni kawakawa na rin ako. Welcome, Alex. You are a prince from the country of Redoxian, who was kidnapped by evil men when you were but a small boy. Your native land is now being grossly misgoverned by the tyrant, Jenkin the Great, your populace from him. Mo na riyan at tok-tak siya ngon. Apokchin na saks dong oh. Atat. Kamakkaw supak ka. Sana siyang. Spilin ni dong aksong nang nakpakang garasa niyo na kisimi dong aksong nang nakpa. Mau kasi piluk ko sukwit dan spilak sing nawat. Tokong uwit tamawi aslakata na tayo kasok. Sabi sang gilat. Tokong uwit na nisa tatungan na tamawi sa utsikit taktuan na suwan na nisa tatungan. Tama tiyo katam. Dan spili tama tisika ngami. Bang. Wala ako na amata ko siya. Sabi. Alam nila sa kausun naksong. Tapos pilingap sa kakit. Kiri ayaw na pisiniyak pitek ko. Pisiniyak pitan naksong. Ako ni katok si mangikan ni. Tawa o koning nga ami nga sa cactus siya.
Orlu inuunneq annertulisillungu helikopterimi pisilluni alornusunaaneqs taavasaaverpo helikopter qulaanittuuma attortinneversaartussaa kukuyullanniaruma аннартаруйка таттуссаа сорсуссиннаауа адуусааринга таттаттата оритигоппут саави Thank you. Dan oritigopput saavi nakkanginnissannut Masisianinginaraqtoruyungami Qaasipilukkusukkuit taanaspillersinnaa qaasipilunnermilinniut taamaangilal spilliillaqqittu kisimi taananarasinnaarunnarpaat tamakkiisu sorluunarpeqqut nuunniuortulliakaluuyusimanggikkuni sunaasimassangaloornu umingakukkularniarma orisiornissaakukkus qingaarnaqutaataannart Imi Wes kumilaqearlungi taava Tamanittussaariarma Ammutinaaruna Aviqaraqaq Taava uniapeqqarl Namaqanuingerlatassaava Silluannarlugama Prince Alex of Redoxian, you are looking very well indeed. We hear that your elder brother is imprisoned in the Redoxian castle and you are the only person who can come to his rescue. Thank you. Unga kisittaqniku unga siornatsigun. Unga qaamasanni. Taava. Spillertariaasikkunni tikilluaatsi. Taamani siikasaaversinnaannila. Saaver taamatungerlarusaanginnarpo. Taava. Torungoma pingasoqia. Spillitamaviallaqatannisso. Qano. Levit norpimi takungikkoma. Toqunissama tungaatsassiingerlasariaqassu. Taamati siika imattungassaavo. Cheese. Ay, mau serian at. Teka. Eh! Tokungarok po irumok dumi. Sabi.
sakata ng dam noon, hindi ko nakapasasaka. Thank you. Unabak ko tayo na sokpon. Sabi? Iwanak ko. Iwanak kayo. Kana 지금 약독신 나와 내려와 가는 비는 뽕! 미실이 쇼아? 미실이 끌어 지금 신나시면 지금 신나시면 럭포 지금 신나시면 그래 원래 Sabi. Makpingo sa karaw. Oh, cingunian na. Tagadagada, tagadada. Tagadagada. Spiller na ringang lang nagpaayo na. Sabi. Ako sakfi ko, adesot to. Sabi, kangit pa ka, ako sakfi ko ka. Sakso na karuso, tegusin. Tama to kangin naktang ni ko. Ayun na teko. Toko ni siya matunga maraksusuan. Ay staksak lang umita. Tanlang na. Sisyo ka na kutoko sindang ita. Pero yung Nagsimuli kong misan na. Ang magaroy ko Tikat. Puragasay, igasek! Pero siya kingamamla pa ngami sa ko nang ikarwak tokso ni damatu sa si masok tamatu tapapapapa hata nakuranit to sa kumakak nito sa kumakak no kuranit to ito akan nagkaroon yung isa kuya ko ro kakatanan. Yay! Hurry! Wee! Tikat. Makaping mo sa karaw merong losod ha? Sabi. Karoy, ingasak. Simusin na si Mang Raping. I'm Scissor's Head, the second henchman of the king. I'll let you pass by here if you win 3 Jankin matches. Aman naragkak sa chirak po nga. Ayusin na oh. Naminis yung siya kinotipok. Ayusin siya di mangip ako. Nope. Kuyakas, so.
ててててて。Sabi. Natawa ako. Pero na sinanak, misilis na ako. Butos to nga diyan at niyong! Ay, tama tingaksan na ito siya, nga. Kapinawagsak siya ngayaksan na siya, nga. Kapinawagsak siya nga, kamas siya, nga. Pisitak siya, nga. Tuwami! Oh. Dalawa ka nun na. Sana diyan na umitiyar po. Tuku titi. Oh, shh. Sok takbo ha. Naro sa akin. Ayong nga din mamirang maksa. Isa kaya kang nga tamawis yun. O, chingaw kang miss. Akin mo isakto. Dava? Kanali po oy. Sabi? Pisiniyak pinarakurak toyo. Dawa ni pilang niyak mo kahit ikokso ya. Helikopter. Doon na sila naksok. Chingo sila wow nami. Asak chicken. Kapsa sila wajak kamas mo. Nakakaksaw nagkanginoso. Nagkanginoso nga. Tama tingak sa tasa. Ganun tayo arok to man. Ganun kasi parak. Kasakangit po. Klik, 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 klik. Ding, ding. Ding, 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 ding. Naroon na siya na, nakakaksin daw Ding, ding. Sariya nakakaza. Dome! Ay!
Tumatakbo! Nango? Amanalagkat sa atin kung masak-wasak. Siyasak pa kami, uyaka kami. Dapat usisanan mo ko yotin, masak ko as kapili. Alagkat sa niya saksipok. O nakiyotin doon ako sa pasin na. Titok, titok. Nope. Dapat siyasak pa kami tananiaks. Alagkat sa ta. Laki ko siyasak. 나는 마트에서 먹던 이씨마죠. 클릭 클릭 클릭. 얍. 클릭 클릭 클릭. Thank you. Takuni kong isang na masama takudas. Socorro kaya naos. Sa sakot natin nila si. Yo. Takip pa? Takip po. Ingat sakit! Ingat sakit! Kuha niyo na minakondisyon niya sa iyo waktu nga! Ya, kontrol din. Ingat saknak tayo yung ani. Ko na matoma yung nilira. Sa ay woo ha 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 toko chingaru Amat ako kayo jigarung. Wada! Amat ako kayo jigarung. Atat. Wada! Yo. Anak kurang kakaksi mo siya. Pilihan ni kong isang na nga masami na suwa ka. Narasuwa ka. Natunak patok tungo. Dari? Yung nakangira nga kamaswa ka. Sa mga giruktok. Anong ma? Nope. Nope. Yay! Chigo! Bang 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 bang! Nope. Nope. Nakakasang ulit. Siswak kang inos. Siwa ka? Yay!
리액터는 나간시오. 하나만 좋겠지 딱떡. Kakahingas ayang ngerang. Yay! Hey! Nagkangnin lang na kan? Spilli para. Ayang ngerang edan kanan. Spilli ngaksaksok si pasyonan. Ano na sumukang naks. At tato nga nagkaksak-kaksin na ako. Pero musultari ata. I'm dead. I'm dead. Kisuwa pastok. Yuk. Sa ko daw sang gira ka. Aron sumokto naks. Ako ni kong isang nakutan. Asyaw. Asyaw kisoreyak. Bitch. Nakakanguna masisa na. Ano kasi ko tiyo nagsarikak-sakak-takak pa. Ol. Ah. Ah. Yes. Nakutsisa ka na. Amang nayak sa kakoyo ko. Kamal kaksok sinawa ko matan. Garoy. Garoy udan narekak tinga. Tanabi. 인간은 마아서시아쇼. Nope. 먹고 지금 가실까? 지금 가라가시면 됐고. Davo con nagkaktusariyama. Kung nakakiriyama. Sabi ka reaksyon mo. Davo ako takinginoso sa nakareaksyon. Kung nagkatakong kamawa. Dava? Pero ano si mukhang lukso?
이상하다. 이상하다. 스필리 이거 뽕. 여기 우정넷. 안녕. 보고유. 띠리띠 다 떠났고 되고 사비. 고라 친구한. Dawa ko dati ng maximum ako na dawa. Sige. Manunod ako. Susundan nila. Kasi siya mo na ako yung kakitong. Wee! Tingnan sa tingnan. Punagas na rin! Ingasik! Tawag mo na? Minut tidak loksus, sabi. Ito na may office. Yeah! Huna, so na dimi. Ano box? Ang manalagkaksat. Nalagkaksat. Nalagkaksat. Sabi. Uyakan na kan, uyakan sintakan. Nalagkaksat. Nope. Uyakan na kan. Papiniyangin na kan ni. Ito ano ko. Tawa mo? Okay. Tama ito nang bisa sawa. Easy. Dati ko noon napasin mo. Ano pisiniyak? Scorpion. Nakabayo, ikiwak reaksyon. Silang tawa ko.
하하하하하하하하. 엄마? Asal narak taksan dia ada. Ayo cium atura. Nope. Kayo cium ang papiliasan now. Sabi. Oh, ayong nanggaws. Okay. Nangaw na. 버섯 지나갈게. Tama reaksyon na naktarap po. Kaya na sinaksak si Mrs. Namsibay. Kasi Bye bye. Kami.